For today's vlog, nandito tayo sa tree house ng Arayat, Pampanga. Samahan nyo kami guys sa ating paglalakbay sa taas at ang mga namit natin mga tao dito, no guys. Sobrang mabait nila. Wala tayong masabi, no? At ang sarap ng mga ano nila dito, mga banana cue, lugaw. So kung mapadpad kayo ng Arayat guys, don't forget to try to visit ang tree house ng Arayat, Pampanga. Salamat sa panonood. Enjoy the ride. Thank you.